Isang pambihirang eksena ang bumulaga sa atin ngayong linggo. Sa isang bahagi ng dagat na kadalasang laman ng mga ulat ukol sa tensyon, military build-up at paglabag sa karapatan sa soberanya, isang bagong himig ang bumalot sa hangin. Sa kauna-unahang pagkakataon, ginanap ang isang live concert sa gitna mismo ng West Philippine Sea. Isang entabladong lumulutang sa dagat, nakapalibot ang mga sundalo at artistang Pilipino at sa himig ng gitara, sa tinig ng mga umaawit, isinabuhay nila ang mensahe. Ito ay atin at hindi kami tatahimik. Mula sa aerial shots na kinunan ng drone hanggang sa live stream na pinanood ng libu-libong Pilipino sa social media, ang tanong ng marami ay pareho. Concert? Sa gitna ng karagatan? Bakit? At ang sagot? Hindi ito basta aliw. Hindi ito simpleng tugtugan. Isa itong pahayag ng paninindigan. Sa isang lugar na inaangkin ng iba, isang lugar na tila pilit inaagaw sa ating pagkakakilanlan, inilatag ng ating mga kapwa Pilipino ang sining bilang simbolo ng buhay na ang West Philippine Sea ay hindi lang isyu ng politika, hindi lang hangganan sa mapa. Ito ay tahanan, bahagi ng ating kultura, bahagi ng ating kasaysayan. Ayon sa mga organizer ng kaganapan, layunin nilang iparating na hindi lang sa diplomatic channels ipinaglalaban ang karapatan, hindi lang sa barkong pandigma o papel na dokumento. Maging sa sining, sa musika, sa pagkakaisa, maaaring ipadama sa buong mundo na ang Pilipinas ay buhay, may boses, at may damdaming hindi matatahimik. Isa sa mga highlight ng concert ang awiting isinulat para sa okasyon. Isang makabagong folk rock anthem na tumatalakay sa kasaysayan ng mga mangingisdang Pilipino, mga sundalong nagbabantay sa dagat, at mga batang nangangarap ng kapayapaan. May spoken word performance ring isinagawa na isinulat mismo ng isang batang Makata mula sa Palawan at binigkas habang nakaharap sa karagatan. Iyon ay sandali ng katahimikan at sabay-sabay na pagsigaw ng pag-aangkin. Ngunit syempre, hindi lahat ay sang-ayon. May mga nagsasabing sayang ang pondo na hindi raw ito ang tamang paraan para ipakita ang paninindigan. May nagsasabing mas kailangan natin ng barko, radar o armas, hindi ng concert. At may ilang nagsabing ito'y drama lamang. Pero tanungin natin, kailan pa naging masama ang pagpapahayag? Kailan pa naging mahina ang sining bilang simbolo ng pagkakaisa? Sa kasaysayan, ilang beses na ba tayong nakabawi at lumaban gamit ang tinig, gamit ang panulat, gamit ang sining? Mula sa panahon ng Katipunan hanggang sa makabagong laban sa disinformasyon, napatunayan nating ang kultura ay hindi lamang aliwan. Ito ay anyong pampulitika, isang uri ng paglaban. Hindi ito simpleng concert, isa itong mensahe. Hindi kami invisible, hindi kami tahimik, naririto kami. Sa katunayan, mas malakas ang dating nito kung iisipin mong habang may mga barko ng ibang bansa na nananatiling nakaambang pumasok sa ating karagatan, naroroon din ang Pilipino. Hindi para makipagyera, kundi para magsabi, sa paraang makatao, kami naririto. Hindi kayo maaaring pumasok ng walang paninindigan mula sa amin. Pero dapat din nating tanungin ang ating mga leader, ano ang kasunod nito habang ang ganitong mga aktibidad ay nagpapataas ng kamalayan? Sapat ba ito? May konkretong hakbang ba ang gobyerno upang gawing mas protektado ang ating mga mangingisda? Nabibigyan ba sila ng sapat na suporta sa araw-araw nilang pakikibaka habang ang mas malalaking barko ay tila lumalapit ng lumalapit? Ang concert ay isang malakas na simbolo, ngunit dapat itong sabayan ng mas masinsinang aksyon mula sa pamahalaan, mula sa lokal na liderato at mula sa ating lahat. Kailangan nating iangat, hindi lang ang bandera, kundi pati ang antas ng diskurso, ang respeto sa karapatan at ang aktwal na pagkilos para sa pangmatagalang solusyon. Kaya sa huli, hindi natin dapat maliitin ang ganitong mga hakbang. Dahil kung sa isang araw, sa gitna ng alon, may mga kabataang tumindig, umawit at nagsabing, atin ito, baka bukas, mas marami pa ang maniwalang may saysay pa rin ang paninindigan, na may puwang ang sining sa usaping pambansa, at na sa bawat himig may kaakibat na tapang.